Hello mga kabisaya, I'm Seth Caviola and welcome back to my channel. So guys, na ako sa kasagingan karon kauban ang akong duha ka bodyguard. Taran! Si Kim. Hi Kim, mag-hi ka sa audience. Smile! Okay. Ang usa si King. Yan. Si Hi King. Hi King. Okay guys. Karon manguha mig kuan. Nami karon sa ano guys, kanang kasigingan manguha mig puso. So wait lang guys. May kasabihan ako. Sa lahat ng prutas, saging lang ang may puso. Char lang. Okay guys, manguha na akong puso. Tara, samahan nyo ako. So I'm here now sa sagingan, manguha og puso gamit ang stick nga kuan butang tarab. Siguro daghan na ay makarelate ani. Okay. Hanap-hanap kung naabay bunga ay puso di ay sorry. Puso. Wala. Okay. Yan. Actually diri sa ubos kalamakan siya bagong tanong. Yan. Dito gani na ay kuan na ay nagtanong nga to. Yan. Ayan oh. Okay. Yan, hanap-hanap kung naabay puso. Okay. Ayun. Okay. Simulan na natin. Gamit ang ating tugit. Kuha gay ba? Yeah. Yeah. Pero careful po ka guys, bisig matagukan ka, lisod yung tagtangon ang kan ani guys ang tagukan. Yeah. Careful. Oops. Yan. So atong paslamak guys. Dito sa puso ko, ikaw lang malakas. Nag-iisa ka lang, ikaw lang ang maangas. Sa puso ko, ikaw ang number one. Walang ibang laman. Ang puso ko'y napapaboom, boom. Sa puso ko, ikaw ay naka-lockdown. Bawal lumabas, puso ko ay masya-shutdown. Kahit anong pandemya man ang dumaan, di kita iiwanan, yan ang iyong tandaan. Kumakabog ang dibdib ko kapag kasama ka. Walang ibang hiling kundi ang maging akin ka. Pag-ibig ko sa'yo ay parang dinamita. Kapag ito'y sumabog, ito'y abot hanggang China. Puso ko, ikaw lang malakas. Nag-iisa ka lang, ikaw lang ang maangas. Sa puso ko, ikaw ang number one. Walang ibang laman. Dito sa puso ko, ikaw lang malakas. Nag-iisa ka lang, ikaw lang ang maangas. Sa puso ko, ikaw ang number one. Walang ibang laman. Ang puso ko'y napapaboom, boom, boom. Ikaw lang malakas. Boom, boom, boom. Ikaw lang ang maangas. Boom, boom, boom. Ikaw lang malakas. You're the only one that makes my heart beat. Nabiyag mo ko sa simple mong kagandahan. Araw-araw kang ulit-ulitin na ligawan. Hello mga kabisaya, this is Seth Caviola. For more videos update, please like,
and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to hit the bell button for more updates. Thanks for watching. Sa ating dalawa, mas makunat pa sa tagdil ni Esmeralda.